ang mga rehiyon sa gitna at timog na bahagi ng Luzon. Tayo ngayon ay nasa Luzon. Meron tayong Luzon, Visaya, Mindanao. Ano yon? Luzon, Visaya at Mindanao. Ang mga rehiyon sa gitna at timog na bahagi ng Luzon ay pinagpala. Ibig sabihin maswerte pala. Sabi dito, ang gitna at timog na bahagi ng Luzon. Kabilang sa mga kayamanan ng mga lalawigan ay ang malawak na kagubatan. Ano ba yung kagubatan? Dito maraming mga ahas, maraming puno, maraming masusukal na lugar sa kagubatan. Kaya dapat hindi ka pupunta mag-isa sa kagubatan, princess. Kasi baka makagat ka ng baboy ramo, ng sawa, puluputan. Puluputan ka ng sawa. Kagubatan, alam mo na ba yon? Yung maraming puno. Puno kami dun eh. Katulad ng sa Palawan, Zambales at Aurora. Masusukal pa tong mga lugar na to. Aurora. Dito sa Aurora merong nilunok na tao ng sawa. Kasi diyan maraming mga damo-damo at mga puno. Maraming matataas na uri ng punong kahoy ang nakukuha rito, na pangunahing pinagkukunan ng kahoy at tabla na ginagamit sa paggawa ng bahay. Paano ba ginagawa ng bahay? Kailangan may kahoy para ito ang hulmahan ng mga halige, poste, ganoon. Kailangan may kahoy. Ginagamit din ng kahoy sa muebles, kagamitan, upuan, lamesa, aparador, at iba pa pang mga gamit na gawa sa mga punong kahoy. So alam mo na, ang kagubatan maraming puno dyan. Ayan may mga sanga. Maaari ka makawit ng mga sanga dito. Kasama rin sa likas na yaman ng mga rehiyong nabanggit ang malapad na kapatagan. Patulad ng sa rehiyong D3, gitnang Luzon. Kasama ka ba? Pagkatapos nito, sama ka. Kukunin natin yung card nyo, saka tayong bayan. Ano yung rehiyon 4? Ay, rehiyon 3. Gitnang Luzon. Tayo nasa region 4. Tapos may tinatawag naman region 3, gitnang Luzon. Ang rehiyon o ang region 3 ng Pilipinas ang nangunguna sa pag-aani ng palay sa buong Pilipinas, kung kaya tinatawag itong kaban ng bigas o rice bowl of the Philippines. Region 3 is a rice bowl of the Philippines. Iba't ibang produkto ang inaani ng rehiyon dahil sa malawak na kapatagan. Ito tulad ng palay sa Nueva Ecija, tubo, mais, pakwan, iba't ibang gulay, kasama na rin ang matatamis na ani ng mangga sa Zambales na isa sa pinagkakakitaan ng mga tao sa rehiyon. So ang sarap pala dito sa Zambales, may mga mangga. Napakamahal ngayon ng mangga. Ang mga nakapaligid na burol sa malaking bahagi ng mga lalawigan tulad ng Palawan, Batangas at Cavite ay ginagawang pastulan ng mga baka, kambing at iba pang hayop. Ang mga karne nito ay ginagawang pasto sa pangangailangan ng rehiyon at mga karatig nito. Ang mga karagatang nakapalibot sa mga lalawigan ng Bataan, Aurora at Zambales ay mayaman sa lamang dagat tulad ng isda, korales, perlas, gayon din ng Palawan na pumapangalawa sa may pinakamasaganang pangisdaan sa buong bansa. Kaya nga ang Palawan ay tinuturing na mayroong crocodile farm kasi nga maraming isda na nakukuha sa Palawan.
Sagana rin sa yamang mineral ang lalawigan ng Romblon, namiminahan ng marmol. Ang marmol pala ay matatagpuan sa Romblon. Sa Marinduque naman daw, Marinduque ay minahahan ng tanso, ginto at pilak. At sa Palawan naman ay may deposito ng nickel at cobalt. Ito na tayo. Ang malawak na kapatagan ng lalawigan sa Mindoro ay sagana sa palay. Ito naman palang Mindoro, sagana sa lansones, kalamansi, rambutan at nyog. Ito mga naaning lansones sa Mindoro, iniluluwas pa dito sa Maynila. Dadaan sila ng Batangas, Pierre. Ang magagandang dalampasigan ng Mindoro, Palawan at iba pang lalawigan ay dinadayo ng mga turista. Princess, halika na.